I'm an albatross. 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 I'm an albatross. Good evening guys! So, today is Sunday at gabi na nga. Pero kaninang umaga ay nagdala kami ng mga ilang oras lang naman guys. Actually, bumili kami ng tuyo. Yun, somewhere sa kalapit or karatig bayan lang na malapit nga sa may tawag nito, baybayin. Yun. So, nakabili ako or kami ng dalawang klase lang. So, ayun, tuyo saka yung dilis. So, ngayon, magre-repack ako. Actually guys, hindi ako gaanong nag-vlog kapag gabi kasi kung mapapansin niyo sa dati kong mga vlog, mga short clips lang yung mga ginagawa ko kapag gabi kasi nga masyadong madilim. So, wala naman akong pailaw na ring light. Pero ngayon, nagpalit na ako ng ilaw. So, medyo maliwanag na siya at pwede nang mag-vlog ng gabi. So, ayun. By the way guys, kung kayo ay bago lang sa aking YouTube channel, please huwag kalimutang mag-subscribe, like, share, and comment. At i-hit nyo na rin ang notification bell para every time na mayroon akong panibagong videos na i-upload ay palagi ko kayong updated. So guys, ngayon nga, i-repack natin yung aking pinamili na konti lang naman tuyo. So, ayun, titingnan natin kung magkano yung aking magiging puhunan mamaya. No? So, ito siya guys. Ayun. Ito yung pinamili namin. Mamaya, ipapakita ko sa inyo yung area. Actually, kumuha ako ng konting videos. Konting video lang. Tapos, picture. Mamaya, papakita ko sa inyo doon. So, ayan siya guys. As in, fresh talaga to. Hindi siya luma. Kasi kakaahon lang na ito. So, ito siya. Yan. 1 kilo to. Parang ang dami no? Para sa 1 kilo. Pero, actually, kakaligo ko na. Pero kasi parang gusto ko magbuting-ting ngayon. So, ayan. Sige, okay lang. Maghuhugas lang ulit tayo mamaya. Kasi for sure, maamoy siya, no? So, ayan siya guys. Medyo malalaki siya. Dapat nga, ang gusto ko yung parang medium size lang. Ito kasi medyo malaki na to eh. So, pero wala sila doon kanina. So, ito na lang yung kinuha ko. Yan. Actually, pagka mga ganito, hindi siya ganun kaalat. Pagka mga ganyan, pwede na tong kainin. Tina-try ko tong kainin. Minsan pinapapak ko. Kanina nga, nagpapak ako. Try natin guys kung maalat. Pero, gaya nga ng sinabi ko, hindi siya maalat. Kasi kanina natikman ko na siya. Sarap niya. So, ito 200 pesos pala, 1 kilo. Tapos, ito naman, yan. 3 kilo to guys. 80 pesos naman yung kilo nito. Medyo mura lang siya kasi ganyan lang siya kalalaki. 80 pesos. Kalain mo yun. 80 pesos lang pala yung yung 1 kilo niya. Kasi sa Manila, sa Cavite pala, 5 piraso na ito, 10 pesos. Minsan nga, wala na sa 5 piraso eh. So, mura lang siya, no? Yan. May ganito. So, ayun siya. Naputol yung ulo, sayang. Mga ganyan. So, yun guys. Papakita ko sa inyo or papakita ko na sa inyo yung video kanina habang ako ay nagre-repack. Pero, konti lang yun guys. Nagperaran? Try na kilo na. Kira gamay gawa. Lat lang. DJ kagdaya. Isa? Pero pin? Ano yung piragan niya kilo na? Isa lang ano dito. Manan mo niya? Ito na dya, 2 kung 3. Tagpiragan ni di? Tapi na yung tabaga mo na ay?
Tatluhan na lang, Pin. Pin. Ayan, guys. Tagpira tayo sa ginamos. 100 dyan. Balik motor ka? Oo eh. Wala man ako ano. Binuol mo. Ito. Natutulan ko din. Ang isa ka dyan, 100. Hindi ka na ginamos. Ay, nami mura. Ayun guys. Diyan. Isa lang ready ka? Oo, isa. Pamanan mo ba din? Wow. Ano to Bigyan dyan? mo na naman doon ay. Ano tayo? Ah, duro ba no? So guys, sap. So, unahin na natin to. Yan. Ibababa ko na muna siya. Wala akong kiluhan. Kaya pangit ng aking camera. Wait lang. Ayusin ko lang. Baba din. So, yung gagamitin kong lagayan is yung ganito lang yan sa ice wrapper. So, ayan siya. 4 by 12. So, ayan. Actually, sa palengke, medyo mahal yung mga ganito. So, tatansyahin ko na lang mamaya kung magkano yung, or ilang balot yung magagawa natin. So, ayan siya guys. Dati namili na rin kami doon. Pero, mas madami yung nabili namin doon. Kasi dati may mga daing doon na isda. Tapos, ang bilis lang, maubos dati. Ngayon kasi, hindi kami gaano nakapamili doon. Kasi nga, nalimit umulan noon, nakaraan. Ano? Ha? Pila? Apat. Pila nga ni apat ng bato. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린. So guys, natapos ko na siya, no? Ayan. Pero, babalit ko muna siya. Ayan, itatali. Tatali muna. 갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야. Okay. So guys, sa 1 kilo ay nakagawa ako ng 23 na balot. Ayan. Mamaya ako na sasabihin or pag-iisipan ko pa kung magkano benta ko nito. Okay. Yung next natin gagawin is yung, wait lang, lalagay ko muna siya dito. Naka 23 tayong balot ng dilis. Yan. Dami din pala nun. Pero alam ko, dinagdagan to ng lalaki. Kaya parang sobra siya sa 1 kilo. Yan. Yan. Ayan siya guys. Lagyan muna natin siya dito. And yung next is ito. Mura lang yung kilo nito. Pero 3 kilo to guys. Yan. Ayan. So, sarap ng tuyo. Ayan, magbabalot na tayo.
Ayan siya. Kailangan ko talaga nitong mamaya magpunas ng may downy. Kasi super malakas yung amoy. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에 Okay guys, finally ay natapos na rin akong mag-repack and ito na sila lahat. Ang dami kong na-repack sa Tuyo na ganito. So, yung na-repack ko dito is 58 pieces. Tapos, ititinda ko siya ng tag 10 pesos. 10 pieces din yung laman ng 10 pesos guys. So, parang piso bawat isa. So, ayan siya. Ayan siya, 10 pesos siya. No? So, ayan. Malaki na pinubo ko dito guys. Bali, total niya is 600. Okay, puhunan ko is 440 lang. So, ayun. Dito kasi ako nakarami yung sa 10 pesos. So, yun guys. Ang dami. Ayan, 58 pieces. 58 pieces times 10, 580. Yan. 10 pesos. Yun siya guys. Tapos ito naman tig 20. Kasi mahal ito. Pero pwede na rin sa 15. Meron na rin akong tutubu-in kahit na lang 145. Pwede na rin yun. So, ayun guys. Ayun na yung ating tuyo. Repacking ngayong gabi. Ayun. Malaki yung ating tinubo. Kaya okay. Alam mo yung nagdala ka na umubo ka pa. So guys, thank you so much for watching. I hope you dan andyan pa rin kayo sa next kong vlog. Siguro ang i-vlog ko next is yun nga, yung hindi ko natapos na tawag nun, yung sa sahig ko, yung naglagay ako ng linoleum. So hindi ko pa yun natatapos. Then yung dyan sa harapan. So abangan nyo yun guys sa aking next na vlog. See you next time. Thank you for watching.